Yun, welcome back mga pare ko sa ating panibagong adventure. Yun, sa ilog kami ngayon mamumana mga pare ko. Bali, apat kami na magkakasama na mamumana doon sa ilog. So yun, naglalakad na nga kami papunta sa ilog at eto nakarating na nga kami. Yun, nakapakaganda ng ilog ngayon. Kalmadong kalmado at malinaw mga pare ko. Ano, dito muna kami hanap ng mga pang-ulam kasi malakas yung dagat ngayon. Malalaki yung alon. Dala ng hanging amihan. Kaya sana makahuli tayo ng pangulam dito sa ilog. At yun, magsisimula na nga kami magpana mga pare ko. Kaso napakalamig nga ng tubig. Parang may yelo. At ito naman yung gagamitin kong pana. Maliit lang. Ano? Sakto lang to sa pang-ilog na pana. Kaya tara, samahan nyo ako mga pare ko. At ito yung una nating tutusukin mga pare ko. Isang damagan. Ayan o. Dandahan natin magalaw. Yun, sa pulkang bato ka. Grabe, magaling umilag mga pare ko. At dito hanap-hanap ulit tayo kung mayroon pang damagan. At ayun, galing sa loob ng butas. Pasalubong sa pulkang damagan ka. Ayos mga pare ko. Tinamaan sa bibig din no. Mga gantong kalalaking damagan lang ang nandito sa ilog mga pare ko. At ito mahipon or pukot. Yun, sa pulkang pukot ka. Yun, nakawala. Takmain lang natin. Huli ka. At dito may isda ulit mga pare ko. Yan o. Kaso malakas yung agos. Magalaw yung pana. Sa pulkang isda ka. Hindi pa rin nakawala mga pare ko. Yan o. Huli pa rin natin. Masarap yung mga gantong isda mga pare ko sa inihaw. Yun. At sa ginataan. Yun, sa pulkang isda ka pa. Sunod-sunod yung huli natin mga pare ko. Ayan, oh. At dito may damagan ulit oh. Medyo malaki. Yun, sa pulkang damagan ka. Yung kapatid ko pala yung pumana kasi nung pinana ko, hindi siya tinablan. At dito may isang damagan ulit. Ayan oh. Maamo, sa pulkang damagan ka. Ayos, mga good size na rin ito mga pare ko Kasi yung mga gantong isda hindi na masyado lumalaki. Yun, sa pulkang damagan ka. Dito pala sa ilog namin, mga gantong isda lang yung laman mga pare ko Damagan, pukot at kasili. Saka bibihira lang yung tilapia rito. At dito may nakita akong damagan na sa loob ng butas. Ayun oh. Tandahanin natin. Sa pulkang damagan ka. Ayos mga pare ko At doon sa kabila, si Bayaw nakakita ng malaking kasili. Ayun oh, lumabas. Grabe, sobrang likot nito mga pare ko Humahanap talaga siya ng malaking butas sa papasukan niya. Kaya yun oh, hindi siya mapakali. Kaya pati rin kami, hindi rin mapakali. Panay habol namin dito mga pare ko Ayun oh, hindi namin masyadong mapurmahan yung pagpana kasi grabe yung likot. Naghahanap talaga siya ng butas at ayun, nung nakapasok siya sa butas, buti may labasan dun sa may likod ng bato. At yun, nakita ng bayo ko at pinana niya yun, nakuha niya mga pare ko Ayun oh, grabe ang laki nito. Napakaswerte namin ngayon mga pare ko Isang malaking kasili, ayun oh, grabe. Ano na kuno pa na kuno pis. Dito sampang mo pagano no pagpana mo ng dabagan. Oo. Ginarat ako. Kay nadali ko pagpana kay Juan kat. Ay pa, pakagat ka sa, pakagat ka sa. Nangagat ini. Baluya ka sa una. Kalit talaga kabot mo sa. Sunod, di muda ko. Dasod ko sa lod. Pinana ko bagano noy. Oh. At ito na yun mga pare ko Napakalaking kasili ito mga pare ko jackpot. Mahigit 1 kilo mga pare ko Grabe.
Hanap ulit tayo, baka may kasamaan pa ito mga pare ko eh. Kaya sisid naman ulit kami mga pare ko. Kaya ayun, may damagan mga pare ko, nagpakita. Dahan-dahanin natin, malikot. Yan, pumasok dun sa gilid. Sa pool ka ngayon. Ayos at nadagdagan yung isda natin mga pare ko. Ayun, no? At dito may napansin akong isang pukot. Ayun, no? Akala ko kahoy lang mga pare ko eh. Ayun, no? Dagdahan natin sa pool kang pukot ka. Kaso kakaunti lang yung nahuli natin ganitong pukot mga pare ko eh. 4 lang. At ito na ngayon mga huli namin mga pare ko. Ayun oh, isang malaking kasili. At ito yung mga isda na nahuli namin. Damagan kung tawagin dito sa amin. Ayun oh. Ayos, libreng ulam naman mga pare ko eh. Hanggang dito lang yung video natin mga pare ko eh. Kaya salamat sa panonood. Peace out.